usong o di na mga arin-arinotan, no? Siya ako na hindi ko kurmatan na o di na di pililalilangan. Dasal ako sa diyang kaiya si Princess Leia. Sagi ko na Princess Leia kinagkasusang ko ano ganding yan. Nadasal ako na rin ko makiragamas sa mukha dito at pagusura na ay dua. Sa tiga ka na Princess Leia at yago na kang sa diyang ka sa katiin na pamamakingan ka. Sa katin, wassalam.